guys, nasapa guys. Dali yung paligo og ano. Washing. Ayusin mo pag-washing ha. O diba, unlimited yung ano namin dito, water. Ay, kalami. Makayo. Ganda oh. Kapisikan ka dira. Nine. Adi dira yala kay parang medyo sanan ka pa dira. Kung gusto mo guys, hindi ka mabasa, doon ka sa bridge. Yan. Puntahan natin yung bridge. So, yan yung bahay. Saan kami galing. Itong daanan na to, papunta ito doon sa Magsangyaw Land of Praise. Yan. So, tingnan natin yung bridge dito. Magandang dilag. Ha? Ito yung bridge guys. Ayan, para siyang mini falls. May tumaan. Babasa talaga sila. Naku, dahan-dahan lang po, sir. Kasi mababasa yung ano. Ikaw mo magsangyaw? Yan, binasa yung kanyang motor. Hi! Ayan, nabasa sila. Okay lang. Ayan na. Oh, paseksi naman ni ate. Oh. Ano ba? Babae tayo. Ipaningot ko ba? Ipaningot ko. Enjoy my
pas. La, ito mo. Hello! Matutog magsangyaw. Magsangyaw. Ang abang ng kong bloopers. Magi. Kumusta na dyan ang ating motor, Dudong? Ha? Tulog sa dudo? Asa? Yeah? You get it? Ayan. Oh my goodness, memory ang guritan. Oh no, look at this guys, oh. Ayan. Natusok sa aming tile. Kita nyo to, ayan, oh. Mga 1 cm. Ayan. Pasensya ng mga kuko ko guys. Walang linis. Huwag limpyo. In short, huwag limpyo. Araw. Ayan. Limpin. Ayan. Buti nga hindi na flat. Dito man. Baka meron dito man. Kaya nga. Parating. Ooh, what is that? Smell ka mag-agi. Parang din ko. Akong washer, oh. Hi, sir. Gusto naman diyan, sir, ang atong ano, sir? Ha? Paspas si sir. Time limit. Ano ka? Sobra ka mo sa time. Yeah, bilisan mo yung pagtrabaho mo dyan. Sinusweldohan kita. Tapos, ang tagal-tagal. Ay, naku. Ay, kasarap naman dito. Ano tayo? Magpakit tayo dito kasi. For the Lord is my power, and He gives me the power. Kaya nga, ang the beautiful power.
mga kapatid. Ito, ipa-turn sa... Ha? Asa? Ito pa yung turn nilang naman. Hadlo ko. Sige, dalihan ko muna to.